Kaya mo pala ng oras sa sala. Kaya pala ninyo tama. Uy, pasya, may lockout. Eh, ano yung Nico? Reset lang daw ito. Nico. Eh, ano? Ito. Nico. Siguro na lang ko sa Maray Kumaro. Yung mga Miley. Arga punta.
Henry, ito, nagtatrabaho ng mga magmagalit ng mga Tapos, open,
Physically, but
out check out. Look, guys, yeah,
Nakaprint bagang ngayon din. Ay, dito na. Wilban niya. Tolong kau untuk suka itu. Lena tangga. Iyo. Boy.
Hindi pa masabi. Sampo.
Meron pa rin mo.
Kaya mag-evolve ko lang. Olympiano. Kaya, game 5. Kaya yung nakakabente, makarami lang. Then, isa na. Isa eh. Then, dalawa. Tira.
Ay, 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 I'm dead. Oh, doon ka. Aray ko, pinatid ako. Aray ko, mama! Hindi ko kasi naman rin gusto. Kapag hindi ko pwede mag-moderate. Ako yan, kuya! Ganyan naman ito na. Iwan pa ba nga bata? Ay, hindi bata. Pwede rin bata sabi. Ako yan. Putik. Gawa pa kalagyan ko dito. South Asia.
Down. Dito si Nandun na sa gilid. Dati skin daw kuya lang. Wala na ba skin daw kuya? Skin daw pinayalay kuya lang. Pati skin ako. Ulo mo. Dito. Say mo! Okay. Bakit ka lang si Jay? Bakit si Jay? Kumaga na ka lang. Ha? Yes. Oh. Ayan. Ako kalaman. Sabay. Kamil. Yung Kamil. Ulo, yes. Hindi na kami. Malakad si Kuya, bye-bye. Ano yun siya?
Oh, dapat dito muna.
Hindi ka ba nga pinamagalit ng flower? Tira.
Pinili ko na po